Hi! Good day! So, ang gagawin natin ngayon ay mag-harvest tayo ng mga string beans. Mamaya, tayo ay magluluto. So, yung ating hinabukan noon, dinamuhan, yan. Ito yung bunga niya. So, ikatlong harvest na din ito. Pero ngayon, tayo ang mag-harvest. Ito, kukuha tayo ng saging para mapaglagyan ng ating ma-harvest. Yung dahon na to, ito yung paglalagyan natin. Simple lamang yung pag-harvest ng mga sitaw. So, ganyan lang. Titingnan nyo yung mga naaangkop na size. Wala talagang specific size. Pero siguro yung yung nakikita natin na pwede na siyang kainin. O pwede na siyang para sa pagkuha ng bunga. Pwedeng ikutin natin siya. Okay. Tapos yung isa, ginaganyan lang. Oh. Ito, bagong ano pa siya. Bulaklak. Tapos, ganyan. Kinukuha lang sila. Ito muna dyan sa may dami. Tapos ito, kukuha na naman ako ulit. Wow, napakaganda. Okay. Parang ang sarap na kainin nito Pag niluluto namin ito, dito na kami kumukuha. So, mas matamis yung lasa niya. Kasi bagong pitas pa lang. So, mas ang tamis talaga. Ganyan lang yung pagpitas. Nay, mana ka dito? Doon yung nanay ko. Kasi nag-harvest din siya ng Baguio beans. Pero ako dito, matagal ako sa string. Ito yung na-harvest namin. So, ito yung na-harvest namin. Meron pa akong kunin dun. Tayo ay magluluto ngayon ng string beans or sitaws. Ginawa, na-prepare ako ng ahos. So, dinigtik ko lang, tapos, ganyan, ikakat lang siya. Hindi naman tayo chef, so, ganyan lang, cut-cut lang. So, tatlong, pala yan, tatlong ahos, or bawang, sa Tagalog.
Tapos yan, nag-prepare na din ako dito sa main ingredient natin, ang sitaw. So, depende na sa inyo kung anong size ang gusto nyo. Pero, para sa akin, yan, parang ano lang siya. Regular size. So, hindi dapat yung string beans natin ay hindi pa maklaro yung buto. So, mas maganda din yung batang ano pa, or mas bata pa yung sitaw dahil mas matamis siya. Ito din yung presyo ng ating mga ingredients. Nilagyan ko na rin ng presyo yung ating string beans. So, yung mga ginamit natin na sangkap, oil, bawang, youngstown at sardinas, magic sarap at yung string beans natin. So, una, pinainit muna natin yung kawali. Kung wala ng tubig, pwede nang lagyan ng mantika. So, yung mantika, depende lang sa kung mamantika ba kayo o hindi. Kayo na mag-decide. Tapos, lagyan natin, kung mainit na yung mantika, lagyan natin ng bawang. And then, mag-wait tayo until parang brown na yung bawang. So, halo-halo lang. Tapos, brown na yung bawang. So, nilagay na yung sardinas. So, ang ginamit ko ay youngstown. So, depende na rin sa inyo kung ano yung prefer ninyo na sardinas. Okay, so, shake lang ulit. Tapos, kung kumukulo na yan, pwede na natin lagyan ng mga ingredients, no? Yung magic sarap at saka asin. So, depende na sa inyo, pero maganda din na strategy ito. So, habang ilagay na din natin yung string beans. So, i-shake mo na lang din ulit. Ganyan. At lagyan ng kalahati lamang na tubig. Nilagyan ko lang yung sardinas, lata ng sardinas. So, takpan. Ayan na, luto na and ready to eat. Bye!